Magandang araw po, Dr. Willie Ong to. Oh, nirepeat ko lang tong live ko kasi naputol yung unay. Eh. Nag-update yung phone ko. Ito, favorite topic ng saan man ako pumunta. Tinatanong ng lalaki, babae, edad 40, 50 pataas. Diba? Ang tanong nila, Doc, ano bang tip mo pampalakas sa mga kalalakihan? Pati mga babae, ano ba pampalakas? ba diba? Edad 40, 50 na kami, lalo na pag Normally, nararamdaman to mga edad 50s eh. Talagang nangihina. Ano yung mga pagbabago? Sa mga lalaki, pag edad 40s, 50s, medyo mas mahina na si Manoy, yung private part ng lalaki. Hindi na ganun kabilis tumigas, mas sandali na lang, mas maikli na lahat. alam ko, maraming mayayabang dyan. Sasabihin, okay lang po magyabang. Sasabihin ng mga lalaki. Nababasa ko ng comment nyo, eh. 60s pa lang, ngayon malakas pa ako. Pero normally yun nangyayari. 40, 50, 60 sa mga lalaki, mas mahina, mas matagal tumigas yung kalalakihan. Uh, medical po topic ko, ah. Walang, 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 walang bastos po dito kasi it's a big problem. Lalo na kung bata ka. Bata ka, 20s, malakas eh. Kahit anong gawin mo, pwede sa sex. Pero pag 50s, iba ng usapan. Iba ng usapan. Bago na yung ballgame. Mas mahina, mas hindi na tumitigas, mas matagal na, mas nervous na, mas marami ng sakit, mas matanda na, mas mahina na katawan, mas masakit pa likod, at nawawalan pa ng gana. Dati eh, pwede araw-araw eh. Yung mga bata, 20s, yan ang kalakasan teenager. Oh, pero pag matanda na, mga once a week na lang, o oh, misa di pa kaya. Bakit? Tumatanda tayo, diba? Uh, may diabetes, may heart disease, may nervios ano lang, malungkot sa buhay, mental health problem. Kaya bagsak yung gana at performance sa sex ng lalaki. Sa mga babae ganun din nangyayari, pareho din. Ang problema sa babae, papayo ko sa inyo ha. Ito makinig po kayo lahat. Pag malapit na magmenopause ang babae, baka edad 50, kailangan nyo po magpa-check sa isang OB-GYN. Oo. Uh, ah, gastos kayo konti, okay lang. Kailangan nyo magpa-check sa OB ni pag menopause kayo. Kasi pa nagmenopause kayo, yung estrogen biglang babagsak. Pag bumagsak, nahihirapan yung katawan. Hindi lang yung init-init, okay lang yung init, hot flash, pawis. Ang problema yung estrogen, kukulubot yung balat. Eh. Oo. Ah, wala pong malaswa dito. Basta nangyayari, pag nagmenopause, menopause kukulubot yung balat pati sa private part, sa puerta ng babae, kukulubot, uh, manipis, magsusugat, magdadry, hindi na makakatalik yun. No? So, anong gagawin? Pwedeng KY jelly at papacheck kayo sa OB. May ini-inject, may nilalagay na parang hindi masasupository. Eh. May nilalagay sa loob ng puerta na mga estrogen, para mga ovestin mga twice a week eh para bumalik yung yung ano yung balat na mas naging mas puno, 'di ba? Kasi ha bumagsak yung estrogen, kukulubot, parang tatanda bigla eh. Yung iba tableta iniinom. So pa-check po kayo sa OB gyn. Problema 'yan ng kababaihan. Di ko naman, ba't hindi ko alam bakit hindi kinukuwento. Basta lahat ng babae edad 50 pa menopause, pa-check kayo. Masusugat talaga. Maglolo ko yung mister mo, magchichicks yan sigurado. Kahit di ka pa menopause, magchichicks na yan kaya Mabait tayo sa mga... <laughs> I'm just telling the truth. Yun naman talaga pangyari. So, ingat kayo mga babae kong followers pa. Iayos nyo na, lalo na papuntang menopause. Okay? Uh, batukan si mister. <laughs> so, yun po talaga problema. Normal po yun. Kailan nangyayari itong panghihina? Lalaki, longer stimulation. ba? Diba? Dati, mabilis. Ngayon, mabagal na. Sa mga lalaki, dati, uh, marami. Ngayon, wala na. Konti na lang. Dati, araw-araw. Ngayon, wala na. Once a week. Oo. So, meron tayong tips paano ayusin to Pero it's part of the part of buhay. Eh. di ba Lalo na, nag-umpisa ito mga 50s. Yung iba, swerte. 60s, malakas pa. Pero pag mga 70s, noon, pahina na talaga. Oo. So, babaguhin na natin. Huwag kayo mag-alala. Meron tayong 10 tips. Pakinggan nyo. Paano gagawin natin, ha? Matanda na ba daw ang 40? Hindi naman matanda ang 40, pero ah, dyan sa yung likod eh, di ba? Masakit likod, diabetes, sakit sa puso, tumatanda, lumiliit yung muscle, hindi na tayo mas nakaka-stretch, di ba? Kaya tinuturo ko lahat ng health tips ko, kasama yung pagtatalik, oo. Dati, baliwala. Ngayon, minsan pa nagtalik, biglang back pain na, biglang neck pain na, napilay pa yung napila yung muscle, na pull, di ba? Ang dami na hindi magagawa eh. Ito tips ah, 1 to 10. Pero may magagawa tayo. Number 1, pwede nyo ibahin yung idea ng sex. Okay, Valentine specially. Eh. Ibahin yung idea. Dati yung sex dapat magtatalik, magkakaroon ng ano hanggang dulo, di ba? sa English tawag orgasm, ganun. Pero pag medyo matanda na, huwag nyo na ipilit, ihabol. Oo, ha? Medical po usapan, wala pong bastos dito. Uh, huwag nyo na ipilit, ihabol, kasi baka hindi na kaya. Mamaya, ma-heart attack pa kayo, kakahabol. Diba? Huwag nyo na ipilit. Pag hindi kaya, hindi kaya. Sabihin kay Mrs., kay Mr. Sorry, hindi ko kaya. walang tawanan, walang insultuhan, ba? Diba? Kasi lahat naman nagkakaganyan, di ba? O, kung dati kaya niya magbuhat ng isang uh, sakong bigas o ngayon hindi na kaya, 'di ba? Gano'n din 'yon. 'Di ba? Kailangan understanding, 'di ba? Pag hindi kaya, hindi kaya. O pag wala sa mood, wala na sa mood. Hindi nakatulad dati. Sasabihin mo bakit dati kaya? Eh, iba na ngayon, ni, eh. Nagkakaedad. Sa maingay ngayon, may maingay ang kwarto, maraming bata, maraming magulo. Uh, yung cellphone tunog nang tunog, 'di ba? Magulo eh. So, imbis na sex iniisip nyo, habulin nyo na lang. Pwedeng uh, dikit na lang, mga halik, magkasama, closeness na lang. Okay? Ano na lang? HH, ano tawag doon? HHWW, holding hands while walking na lang, di ba? Pwede na yon Happy na kayo doon muna. So, number two, <clears throat> dapat may routine. <clears throat> dapat may routine. Ibig sabihin, kung dati, kahit anong oras, ngayon talaga hahanapin mo yung pinakamalakas na katawan mo. Kung malakas ka sa umaga, okay. Kailan hindi ka pagod, di ba? Hindi pwede yung dati, kahit anong oras. Dapat hindi pagod yung lalaki, hindi pagod yung babae, malakas. na kung kailan kayong malakas, di ba? Pini-prepare yung time, hindi pwede basta-basta na. Okay? Kasi kung puyat na puyat na, wala na eh hindi na kaya lalo na kung may edad. Number three, uh, paano ko ba sasabihin to? Pwede gawing mas exciting, di ba? Dati, wala nang exciting-exciting. Pwede gawing mas exciting, uh, iniiba ang position, pero mas careful ngayon. Mas careful kayo pag may edad kasi yung dati, <coughs> baka mapilay yung likod, eh, di ba? I'm sure napilay na kayo likod, nahiya mag-admit baka mapilay ang binti, di ba? Hindi na kaya yung dati kasi pag tayo, ma ano, ma, -ma di ba? Hindi na ganoon kalakas. Oh, di ba? Hindi mo na pwede kargahin. So mayroong mga position na mas safe na mas ano, uh, hindi hindi mabigat, hindi delikado. Tapos yung kama dapat medyo matigas, stable. Hindi pwede yung lubog. Pag yung lubog, malulubog yung tuhod mo. Baka maganon yung tuhod nyo. 'di ba? So, wag wag malungkot na 'yung nagagawa mo dati, hindi mo na nagagawa ngayon. Eh ganun ang buhay. Okay? Number four, gusto niyo 'to, healthy life, paano healthy lifestyle? Siyempre sigarilyo tigil, 'di ba? Wala tayong choice. Eh. Alak, bawas talaga O tigil Anong diet? Ito ang gusto nyo topic Ito mga diet, may tulong naman Pero hindi ganun ka-proven Kung gusto nyo magbigay ng rose Siyempre, eh, sa utak. Ah, ang pinaka-sexual organ, according to Dr. Gatchalian, magaling na urologist lagi, kung ginag-guess eh, uh, Eduardo Gatchalian, sabi niya, ang ano, pinaka-sexual organ, isipin niyo yung private part, gano, mali po. Pinaka-sexual organ yung utak. Imagination. So, kung ano yung nasa utak mo, pag naisip mo, doon ka na-excite. Eh. Kaya dapat yung mga rose, yung mga naamoy, yan, nakikita, imagination. Sa pagkain, sabi nila, baka may tulong, wala nung masama. Keso, sino gusto ng keso? Maraming zinc. Keso may zinc, kailangan ng testosterone. Pwede, makatulong. Avocado, may vitamin E. Oyster. Oyster, sabi nila, eh, talaba, baka sa itsura lang. O, siguro, sa isip mo lang. Pwede naman, wala nang masama. Tsokolate, chocolate, chocolate flowers, ang mahal, no? Mahal masyado, lahat pera. Yung mga magaganda para sa puso, pakwan, uh, strawberry, apple, good for the heart, good for circulation, may tulong. Uh, so sa pagkain, wala talaga. Pero kung ano yung gusto ninyo, mga seafoods, kung yun na nagpapa-excite sa inyo, wala problema. Pagdating sa vitamins, multivitamin, pero yung vitamin na sinasabi may tulong, ngayon hindi na naman ito talagang 100% proven. Vitamin B, vitamin D, dog vitamin E, uh, zinc, kailangan nyo zinc, tsaka magnesium, pwede rin. Vitamin B, D, E, magnesium, zinc, pampagawa ng testosterone, may tulong naman, wala namang masama. Number five, kailangan nyo mag-exercise. Talaga, stretching, exercise. Mas malakas ang katawan. Mas kaya nyo maglakad ng dalawang kilometro, tatlong kilometro. Yes, sandali lang. Nagla-live lang ako. So, si doktora, tinatawag ako eh. So, mas nag-exercise, uh, mas lumalakas. Okay? Mas nag-exercise, mas lumalakas. So, kailangan natin yan. Okay? Number... So, kung ano may dati yung exercise stretching, kailangan natin yan, hindi para maging uh, Superman o maging Mr. Universe, para lang maging fit, di ba? Yun lang naman natin eh. Oh. Number six, napakahalaga mental health and anxiety. Yung nervyos, iba na yung mental health ng may edad eh, di ba? May ano may parang, parang yung gana ba? O, oh. mental health, anxiety, di ba? Taasin na lang yung pagmamahal. 'Di ba? Sa mga lalaki, tiyaga na kay misis, Mabait naman eh. O meron naman si misis meron naman 25 years of 20 years of service sa inyo. Kaya kung hindi na siya ganun kaganda, may katabaan na. O ano, 'di ba? Pagpasensyahan niyo na, 'di ba? At least subok na naman 'to. Kuha kayo ng bago, kakwartahan lang kayo. Diba? So, accept new strength. Diba? Kung, kung ano meron tayo ngayon, yun lang po. Tsaka yung pahiyaan. Huwag wag, wag nyo ipahiya yung isa, di ba? Ah, may ina ka na ngayon. Wala ka ng kwenta. O oh, meron na akong bagong kapalit. Bahala ka na. Mga diba? Huwag, natin. Number seven. Pwede mo baguhin yung lugar. Ito, yan ito. Brain, di ba? New place. Punta ka sa ibang kwarto, ibang lugar, ibang lighting. Ibahin. Pag naiba yung utak, mas excited. O, ibahin. Tapos, ito pa, para sa mga mag-asawa. Pwede habaan ngayon ang foreplay. Ano yung sabi na foreplay? Foreplay is bago mag-talik uh, mismo. So, dapat mahaba. Kasi sa babae, matagal yun eh. Matagal ma-excite siguro. 20 minutes, 30 minutes, tiyaga. Tiyaga para may nilaga. Sa lalaki, gano'n din. Mas mabilis pero dapat habaan na habaan na habaan. Ang daming preparation, no? Pag bata, walang problema, no? Oo. So, yun na lang. Uh, tayong mga medyo nagkakaedad, nagkakaintindihan dito. So, yan. Habaan ng foreplay, new place. Bahala kayo maglagay kayo ng lantern kung anong gusto nyo. Number eight. Ito, napakahalaga. Hindi pwede wala itong number eight. Gagamutin yung sakit. Pag may diabetes, hindi controlled. Pag may diabetes, hindi controlled. In five years, wala na. Impotent na yung lalaki. Impotent na si Manoy. Five years, hindi controlled ang blood sugars. Impotent na masisira na yung ugat, hindi na Wala na po, hirap na tayo. Sakit sa puso, gagamutin. Paano circulation eh? Yung sa lalaki kasi dugo yun eh. Mas maraming dugo, mas maganda yung ugat, mas matigas. Arthritis, siyempre kung may arthritis, hirap. Back pain, oh, magpa-therapy kayo. Oh, paano kung mga ito, ah, mga sakit, control. Inumin yung gamot, pumunta sa doktor, ay uh, mga home remedies ko, makontrol yung blood sugar, blood pressure, kailangan. Paano ko na heart attack na, na-stroke na, na di ba? Yun, mas dahan-dahan pa. Heart attack, dapat na mga six weeks eh, bago pwede. O, paalam nyo sa doktor nyo, unti-unti, ha? Kailangan yun. Kailangan pa rin yung pagsasama, pagtatalik. Minsan meron, minsan wala, pero laging magkasama, laging nagmamahalan. At, uh, uy, wala tayong bashers ngayon, ha? Gustong gusto na ng topic, ha? Bilib ako sa inyo, ha? ang pala gusto nyo, eh. Okay. Number nine. Papacheck tayo sa doktor sa mga gamot ninyo. Baka may gamot kayo na nakakasama. Oh, pero yung gamot nyo, tuloy nyo, tanong nila sa doktor nyo. Yung supplement iniinom nyo at iba pa. E, check nyo lang, baka may gamot kayo na nakakapahina. Pero usually, wala namang ganong effect yun. Tapos ito, ito yung mga fake na... <laughs> kung nakikita nyo yung mga mukha ko ginagamit for supplement, hindi po tunay yun. Wala pa ako yung na-endorse kahit ano, na peke eh. Hindi ko na makuha. Hindi ko na matawagan yung NBI, FD. Hayaan nyo, pa nagkapwesto ako sa gobyerno, kukulitin ko yung FBI, hulihin natin lahat yan. So, yung mga supplement, hindi ko sure kung proven or hindi. Gusto nyo subukan? Pwede. Pero para sa akin, eh, hindi ganun ka-sure. Pa-check na lang tayo sa urologist. Sa urologist ang binibigay namin yung mga mga sildenafil, Viagra, Cialis. Pwede naman to, may tulong naman. Kaya lang ito mga gamot na to hindi pwede sa may sakit sa puso. Yung mga Viagra, Cialis, hindi siya pwede sa may sakit sa puso, minsan na heart attack lalo. Pero for short term pwede naman to. Pero ako mas gusto ko tong natural eh. Pagkain, ayusin, magpapayat, mag-exercise, ayusin ang mental health, baguhin yung lugar gawin yung mas ano yung mas kaya ng katawan ninyo ha tapos understanding sa mag-asawa na hindi na kayo katulad dati okay kaya valentines eh number 10 is love is better than sex tama ba oo di ba so iba naman yung companionship ng matagal di ba hindi naman kailangan lagi yung mga lalaki na tigas na ulo sabihin palitan gawin so kailangan natin maging fit at yun po, ha? So, sana nakatulong tong sampung tips ko. Uh, itong topic, hindi pinag-uusapan. Hindi ko alam, hindi pinag-uusapan. This is very important. Kasi ito yung confidence mo, pagkalalaki mo, pagkababae mo. Diba? O, oh, haya mo na tumataba konti. Ano, uh, alay-layan't antiyan, May bilbil. -bil. kasi po talaga, eh. Tumatanda, humihina. Kaya exercise tayo ng exercise. Tinatry natin kaya natin para lang manatili yung lakas. Kung edad 40, 50, 60, 70, at least sana itong mga tips nakatulong po sa inyo. Okay? So, share po natin sa mga mag-asawa. Okay naman ito sa mga kahit sa kabataan. Eh. Alam naman nila yun ang mangyayari in the future. So, maganda. Mas fit kayo ngayon para mas... Iinom daw siya ng supplement. Hindi proven eh. Oo, walang... Wala talaga. Oo. Pwede nyo subukan. Misa kasi nasa isip nyo lang eh. O, kumain kayo nitong... O, yung iba, nagluto na soup number 5, Naku! Kahit soup number four, soup number 6 pa yan. May tulong. Uh, walang pag-aaral talaga. Pwede nyo subukan. Wala naman masama. Taas lang ng kolesterol. Pero yung sa doktor, ang binibigay nga, ito yung mga gamot sa urology. So, ayusin ang mga sakit. Control itong mga sakit. Pwede kayo, kayo pa-check sa doktor. At itong home remedy, sana makatulong sa inyo. Naintindihan ko na, Dok. Okay. Yan. Ano contact number ni Dr. Gatchal Maraming urologist sa Manila Doctors Hospital. Kahit sino, you are all logist. Yan ang pala ang gusto nyo eh. Yan ang paboritong doktor ng kalalakihan. Kaya-kaya nila yon. Marami silang magagawa sa inyo. Okay. God bless po. Thank you po. Pakishare po. Salamat po. Pagsasama at pagmamahal ang mahalaga. Okay, good luck.